frennies! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay mag-unbox po ako. So nabudol na naman ako ni Shein at ni Shopee. Ayan mga frennies, so may pa-free coin purse si Shein. Thank you, Shein! So ito na po lahat ng aking mga bagong nail accessories from Shein and Shopee. So nagkakahalaga silang lahat ng 2,500. Ayan, so disclaimer lang mga frennies, all the products in this video ay hindi po sponsored.